Magandang umaga sa lahat. At uh, bago tayo magpatuloy, let's uh, bow our heads for a moment of prayer. Father in heaven, thank you Lord for today that we are gathered here before you. Lord, maraming salamat at patuloy na tinagatugubili namin sa inyo ang aming pong pagsasanay para sa araw na ito. Patuloy lamang na kayo po ang aming pong pinapasalamatan. Sa iyo po kami umaasa, Panginoon, ay iyo pong gabay. Ito po ay aming panalangin sa pangalan ng Isus. Amen. Palaala po para dun sa mga hindi po umabot doon sa 75 passing rate natin sa ating graded test kahapon. Uh, siguro nabasa niyo naman na no, mayroon tayong pinost that we are going to give a special uh, quiz. No, special special quiz this coming Saturday. Paki-check niyo lang po yung aking uh, announcement po patungkol doon. Okay, sa araw na ito tayo ay magpapatuloy sa atin pong talakayin, ito na yung pinakahuling uh, bahagi po ng ating pong pag pagsasanay para sa DOH Massage Licensure Examinations. At ito na yung uh, nakikita ko na isa sa mga pinaka-exciting din na discussion natin because we'll be talking about microorganisms. Ang ating topic ay microbiology and pathology. At ito ay matatagpuan sa inyong manual pages 66, 69 to 72. Ayan po. Ngayon, ano ba ang patungkol sa talakayin na to? Ano ba yung topic natin regarding this uh, microbiology and pathology? Bakit po naging, naging mahalaga po sa atin bilang mga massage therapists? Ano bang kinalaman natin sa mga mikrobyo? <laughs> Ayan po mga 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 tanong na encounter ko sa mga estudyante natin in the past no when when, when we we come into this topic. Okay? So pag sinabi nating microbiology, we are referring to microorganisms. Ano ba 'yung microorganisms? Ito 'yung mga mikrobyo. Pag sinabi natin mikrobyo, ito po ay mga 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 elemento, elemento bang tawag nun, <laughs> na may, may mga buhay, ngunit hindi po makikita sa pangkaraniwang mata. No? Ang sabi rito, microbiology is the branch of biology, meaning the study of life, that deals with the study of microorganisms. Ano po yung mga microorganisms na, na ito? Ito po yung mga microorganisms tulad ng bacteria, fungi, Uh, by viruses, protozoa, and so on and so forth. And merong isang pagsusuri at uh, lumalabas na hindi lamang po pala billions, no? Mas marami pa po ang bilang po ng mga mikrobyo sa sa balat ng lupa kaysa sa tao, no? Kasi po umaabot daw po ng hindi lang billions as like I said, ito ay umaabot ng trillions. Ganun kadami po ang mga microorganisms na hindi po natin nakikita. Ngunit buhay po sila, kumikilos po sila. Ang iba po ay nakakatulong sa tao, ang iba naman ay nakakapinsala sa tao. Okay? It involves the the, the study of their structure, uh, function, growth and interactions with other organisms and their environment yun po ang pag-aral, ito po ang patungkol sa microbiology. Ano po yung gamit po ng microbiology? Sabi nga po rito, microbiology has many practical applications. Marami po siyang practical na na gamit, no? Lalo na sa larangan ng medisina, sa larangan ng agrikultura at industriya. Okay? So sa medisina po, malino naman, ang, ang pag-aaral ng mikroorganismo ay nagbibigay ideya sa mga dalubhasa kung paano puksain ang mga iba't ibang karamdaman. Ano po ang mga gamot na kinakailangan gawin? Ano po ang, ang mga uh, paano po inalter ang environment upang ito po ay makontain? No? At gayon din po sa agrikultura, alam naman po natin, siguro naririnig natin madalas yung salitang mga ano po 'yan, no, mga mga inaalter nila ng mga genes ng mga halaman, no? Genes at halaman, okay? Ayun po. So marami po mga gamit po ang micro uh, microbiology. Ang sumunod naman ay ang kaakibat po ng pag-aaral ng microbiology ay yung tinatawag naman po natin na pathology. Okay? Ano naman ang pathology? Kung may microbiology, ito pag-aaral patungkol sa mga mga buhay na hindi nakikita sa karaniwang mata. Ang pathology naman ay bahagi ng medisina na kung saan ay pinag-aralan ang mga iba't ibang sakit. Iba't ibang dahilan ng pagkakaroon ng sakit ano yung mga proseso ng pagkakaroon ng sakit at marami pang iba. It involves the examination of tissues, organs, and bodily fluids to diagnose and understand diseases. Okay? So, ang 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 gawain po ng mga, pa, ng mga pato ng pathologists ay napakahalaga, no? Sapagkat sila ang nagbibigay liwanag kung paano mabibigilan ang paglaganap po ng mga sakit, no? Paano po ang pagbibigay po ng lunas at mga researches, no, mga pagsasaliksik upang sa gayon ay maiwasan po ang paglaganap ng mga mga, mga nakakapinsalang mga sakit katulad po na dulot ng COVID-19. So ayun po. Now the question would be, ano po naman ang relasyon ng microbiology at pathology sa buhay ng mga nagmamasahe. Yan, yeah, napakaganda ng tanong po yan. No? Kasi ba't naman natin kailang pag-aralan po yan? Bilang mga massage therapists, ninanais po ng kagawaran ng pangkalusugan na tayo ay magkaroon ng kaunawaan patungkol sa mga bagay na ito upang tayo din po ay maging frontliners, ika nga, upang sa ating hanay ay mapigilan po ang paglaganap ng mga sakit. Okay? Yan po, no? ninanais ng DOH na magkaroon tayo ng payak ng kaunawaan. Kung paano po, well of course later on we'll be tackling on the cycle of infection, the process of infection I should say, and then paano naman yung intervention na pwedeng gawin ng mga massage therapist ng hanay ng mga nagmamasahe upang hindi po ito uh, kumalat. At kung kumalat man, paano natin ito makukontain. So, yun po yung mga paunang salita patungkol sa topic natin on microbiology and pathology. Now, ano po yung ating learning objectives? Number one here is for you for you to be able to define key microbiology and pathological uh, pathology terms and concepts related to infectious diseases including bacteria, virus, viruses, fungi and parasites. Okay? Ang pangalawa naman ay maipaliwanag natin ang mga mga payak na mga prinsipyo sa microbiology katulad po ng papano po ito natatransmit no yung kanyang kaparaanan ng paglaganap at papano din po ito makukontain o makukontrol ang pangatlo ay magkaroon tayo o no, kayo ng kaunawaan patungkol sa ano naman ang role ano naman ang papel ng mga massage therapists hindi lamang po para makontain, kung hindi po para maipalaganap natin, mai-promote natin ang wellness, no? At ang kahalagahan ng wellness upang tayo ay ano uh, ma maano -ma -ma natin ma-develop nating ika nga yung yung pagkakaroon ng natural healing process, no? Healing process sa ating katawan. At ito ay sa konteksto po ng microbiology and pathology. Okay. So yun po yung ating ninanais po na uh, magkaroon po tayo ng kaunawaan. Ngayon tutungo naman po tayo sa mga definition of terms. No, So there are many many terms, uh, terms that we we would encounter sa ating pag-aaral po ng microbiology and pathology. Ngunit sa ating pong uh, pagsasanay na ito ay meron lamang po tayong mga katawagan na pag-aaralan at ito iilan-ilan lamang po, no? Number one here is the word carrier, carrier. I'm sorry, <laughs> hindi carrier, carrier. Karera, no. Okay, what is uh, what is a carrier? Yan, a carrier is a person who is infected with a pathogen but shows no symptoms. Okay. Pag sinabi natin carrier, siya ay malamang sa malamang ay uh, infected no? Meron po siyang dala-dala po mga mga pathogen, no? Pag pathogen, harmful microorganisms po 'yan. Subalit, wala pong nakikitang mga sintomas. So marami pong ganoon, ano po? Uh, hindi po natin alam kung sino-sino yung mga kasama natin, ating sarili, no? Na tayo po ay yung pala carrier po tayo ng mga harmful na mga microorganisms, pero wala tayong mga sintomas. No, there are no symptoms showing that we are that we are ano okay, We are carriers of micro or of microorganisms that are harmful harmful Ang sumunod naman ay ang salitang communicable disease What do we mean by communicable disease Ang ibig sabihin po noon ito ay uri ng karamdaman na na-transmit na, na naisasalin from the victim to a healthy person through people animals air etc., etc., etc. Now, so, ibig sabihin po doon, yung tao pong oh, victim, no, may dala, dala na po siyang ano, may dala, dala po siyang harmful microorganism at ito po ay naisasalin sa pamamagitan din po ng tao Juliet, rails, PR, sa pamamagitan H3, po 3, ng mga hayop. Po, nasa naka. ka <laughs> Okay. Ayan. Ah uh, pag sinabing communicable ibig sabihin po <clears throat> Yung yung Okay. Dalit tayo. Pangatlo, contagious disease. A contagious disease is that one or one that gets one, one that gets one. Okay? Ah, uh, ang isang tao ay nagkakaroon po ng ng karamdaman ito no, just by being close, no? Malapit lang po siya doon sa sa infected, infected na na ano, na na individual or by the by just touching the items a sick person used no halimbawa yung mga doorknob no uh, di ba pagka alam naman po natin pag may sore eyes di ba ba pag kamot sa mata hinawakan yung doorknob yung sumunod na humawak ng doorknob at kumamot ng kanyang mata ay infected no so yun po ang ika tinatawag dito na contagious disease no uh, malapit lang po siya o nahawakan lang po niya yung item na ano na gina, ginamit ng isang infected na person ayan yan ang tawag po dyan ay contagious disease. Okay. Ang sumunod naman na salita na kailangan nating magkaroon ng kaunawaan ay ang salitang disease. Yahan. Ang sabi ng iba, this is, no? Ibig sabihin po hindi easy, hindi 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 ano po uh, maayos. Okay? Refers disease refers to a condition that impairs a bad body functions. Normally associated with signs and symptoms. So, ano mang bagay na nakakasira o nag impair no? Hindi na naging normal yung pagkilos ng ng isang bahagi ng katawan, ang tawag po diyan ay disease. No? Yan po ay karamdaman, no? Pag sinabing karamdaman, pag sinabing disease, ito po ay isang uri ng state, isang uri ng kondisyon na kung saan ay apektado po ang pag-perform o, ang ang bahagi po ito ng katawan ng tao. Number five. The next word is endemic. Iwan, narinig natin kamakailan, pandemic, endemic, yung mga ganang, dami no. Pero here, uh, sa ating pag-aaral, ang endemic ay patungkol ito sa pangyayari na kung saan ang isang karamdaman ay lumaganap sa isang komunidad o patungkol sa isang grupo ng mga tao. No? So pag sinabi endemic, isang contained lang po siya, malagana po siya, subalit nakalimit lang po sa isang komunidad no? or a certain group of, group of uh, people. Number six is the word infection. Ano po ang ibig sabihin na infection? Infection is an invasion of the body or body tissue by pathogenic microorganisms. Di ba kanina napag usapan natin yung disease. Ang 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 microorganism na ito ay pumasok sa isang tissue ng tao. Ito ay mga pathogenic na mga microorganisms and by the way, if you hear the term pathogenic, ibig sabihin po nakakapinsala, no? Nakakapinsalang mga microorganismo, then ang katawagan na ay, ay ay ibig sabihin infection. Okay? Yeah, microbiology refers to a branch of biology that deals with microorganism. So ang mga pagtatalakay patungkol dyan ay mga hindi nakikita sa pangkaraniwang mga mata unless ginamitan po ng microscope. And number eight po, microbe is a very tiny form of life that can only be seen under a microscope. Diyan po hango po yung, yung salitang mic microbiology. No? Ang root word po ng microbiology ay microbe. Ang microbe po ay nangahulugan po ng mga organismo. Organismo, isang uri ng buhay na nakikita lamang sa pamamagitan po ng microscope. ah uh, pasensya na po kasi minsan-minsan may biglang may tumatawag. Dumadating na po kasi yung mga padala po ninyo sa 2 LBC no. So po. Ang ngayon ang pumasok po ay yung kay Jessica May Castillo. Yan ito po yung sayo dumating na po. Yung iba na, marami na pong dumating, ah uh, hindi ko lang po ma, ano, hindi ko pa lang ma antog noon. Mabigyan po kayo ng list kung sino-sino po but mostly dum, pumasok na po yung, yung mga documents. Okay, tuloy po tayo. Number nine. Ayan, number nine po, pandemic. Ayan, kanina endemic. Ngayon naman po, pandemic. Ito po yung pangyayari na kung saan ang, ang uh, isang karamdaman ay kumalat. Hindi lang sa isang limited na community, katulad ng endemic. Kung hindi po, ito, apo, uh, ito po ay nagiging global na po, no? Kaya po ang tawag po diyan ay pandemic, no? this is an occurrence of a disease that has a global reach no buong mundo na po yan no yun na po yung pandemic yun po yung nangyari po sa covid-19 no uh, talagang massive po at napakarami po ang apektado sa buong mundo okay so here we are tulad sinabi natin kanina we are uh, in our discussion on microorganisms at meron tong tatalakayan ng mga mga group of microorganisms at ito ay ang sumusunod. Number one, ito po ay ang bacteria. Okay? Ano po yung bacteria? Bacteria is a large group of single cell microorganisms. Okay? Isa po ang uh, ito po ay may isa pong isa pong silula na uri po ng buhay na kung saan ay by tuturing o ma-describe sa pamamagitan ng sumusunod. No, meron po tayong tinatawag na cocci. Yan. yung cocci, let me check yung aking illustration dito. Ayun, this is a example of a cocci, you no? Know, Staphylococcus na bacteria and then meron din tayong tinatawag na rod shape or bacilli ayan ito po ay lactobacillus the most famous one is one of the most famous <laughs> one is yung shirotest strain lactobacillus yung iniinom nating yakult no ito po yung kanya pong uri po ng microorganism yon po no rod shape po pahaba po siya okay at ang sumunod naman ay uh, spiral or spirochetes Ayan, tingnan natin. Ayan, ito po ay uri po ng spirochetis or viral uh, spiral no hugis po ng ng bakterya at ang sumunod naman ay ayan, Vibrio bacteria. Para siyang kama, no? Yung mayroon siyang salumpuit, yung gano'n, na no? Vibrio cholerae. Yan po ang ito po ang halimbawa po ng bakterya na dahilan po ng karamdaman na kulira. Yan. Okay. Ang dami po niya. No? So, ang tanda lang po natin, pag sinabi nating uh, kukay, pabilog po yan, no? stapilo kukay. Pag sinabi naman po nating uh, basilay, no? yung ganito po, rod shape, no? pahaba po siya. Pag sinabi naman po natin na uh, spirochetes, yan, spiral po yan. Yan po yung hugis po ng bakterya na yan. And then ang pinakahuli ay Vibrio bacteria para siyang may kama, no? may buntot po siya. At ang halimbawa nito ay ang Vibrio cholerae. Cholera. cholera. Yan, cholerae. <laughs> cholera. Ayan. Okay, sumunod naman po, virus. Ayan. Siguro familiar tayo sa ganito, no? Coronavirus. Yeah, the one that we can see here in illustration ang pag sinabi nating virus, this is a microscopic organism that grows or replicates only in living cells or of any organism. Ibig sabihin po nun, nabubuhay lang po siya doon sa tissue o sa living cell ng isang organismo na buhay. Nalaya. Ba't ayaw na lumabas yung aking Yan. Okay? So, yan po ang virus. A bacteria is one cell. Ang virus naman po ay ang kanyang katangian na pansin ay ang pag-replicate niya, ang pagdami niya sa pamamagitan po ng buhay na cell. Okay? Kaya po pagka ang host ay namatay, antimano po namamatay po ang virus. Ayan po, no? Unless kung makalipat po siya sa panibago naman po na na ano na magiging host niya. Okay. Now, according to the DOH manual or the literature that we have, there are over 200 viruses that can cause disease in humans. No, mayroon pong humigit kumulang na mga 200 daang virus na siya pong naging dahilan ng pagkakaroon ng karamdaman ng tao. Ayan. They are self-limiting. Ibig sabihin po, nakalimit lang po siya doon sa kanyang uh, host kung saan siya na, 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 nabubuhay kaya po ang kanyang development no uh, ang ang development ng resistance ay yung yun lang po ang matuturing na pinakamabisang paraan ng paggamot okay ayun po no so ibig sabihin po noon tuloy na binabanggit natin na, ano lang po siya no nakakonfile lang sa siya sa siyang area at diyan lang po siya namamalagi na no kaya sabi ng ano sabi ng mga dalubasa The only time you can beat this virus is sa pamamigitan ng pag-strengthen, ng pag-develop ng resistance. No? Ibig sabihin nun yung, yung healing capability ng tao. No? Kapag ka lumakas yung resistance niya, then anti-mano nagagapi po ang virus. Ayan po. Ayan, natulad ng sinabi natin dito sa illustration natin, ito yung uh, COVID-19. No? COVID-19 virus no para sa corona. no corona yan, yan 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 po yan. Okay. The next one here is we can uh, pag-usapan natin yung pangatlong microorganism which is the fungi. Okay? Uh, a fungi is a plant-like organism that does not make chlorophyll. Ano naman po yung chlorophyll? Di po ba yung mga halaman, uh, katulad ko na <laughs> nahilig po ako mag bag ano magtanim-tanim ng mga bulaklak at ano di sa paligid ng bahay namin no uh, nakakapansin-pansin na yung, yung ano di ba yung kulay ng isang dahon ay yun po ay sa pamamagitan po ng proseso o sa pamamagitan po ng ikangan ng chlorophyll no at iyan ang dahilan kung bakit po nagkakaroon ng green na kulay ang dahon subalit so, sa fungi ito naman po ay uri din po ng halaman no it's a micro microorganism na hindi po gumagawa ng kanyang chlorophyll okay so paano po siya dumadami minsan dumadami siya hindi lang minsan kundi kadalasan dumadami siya sa pamamagitan po ng pagkanyang ano pagka siya ay Uh, nahiwa, nahati, yung ganun. Doon siya nagre-replicate, no? Doon po siya dumadami kaya po yung, yung mga ano natin sa paan natin, yung mga fungi sa paan natin kapag kinakamot natin, sa po siya dumadami, no? Kasi habang kinakamot natin kasi makati na hahati po siya at doon po siya nagre-replicate, no? So hindi mo na kailangan ng mga pataba, ng mga iba pang mga gamit no na magpropagate kamutin mo lang, hiwain mo lang ng ganon, yan, dadami na po siya. So, it does not make its own food. And it feeds on organic matter and is highly dependent on other life forms. So, in other words, yung fungi is, can also be considered to be like, ano din po, parasite din po siya, no? Kasi siya po ay nabubuhay sa pamamagitan po, po ng ibang uri ng life forms. Ayan. So yeah, tulad ng sinabi natin kanina, yung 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 fungus, yung yung fungi dumadami po sa pamamagitan ng bading, Yun po yung sinasabi natin pag nahihiwa na po siya ng ganon, so dumadami na po siya, no? Kaya ang tawag po diyan ay isa po yung tinatawag po na asexual reproduction kasi dumadami siya without the aid of any other elements. Basta lang po hatiin mo lang, no? Kamutin mo lang siya at nahati na siya Then that's make it that that becomes ano plentiful no dumadami na po siya. Next. Ayan, ito po ay isang uri po sa hanay po ng fungi no, yung mushroom. Yan. So, pag kiniwa mo yan, yan dumadami siyang kusa. Next. Uh, yeah, this is also another example of that candidiasis. Unfortunately, ito po ay parte po ng uh, ari ng babae. Yan, yan may mold. Yan po yung mga halimbawa po na makikita po natin sa fungi. Now the next one is protozoans. Okay. Ano naman po yung protozoan? So kanina na pag-usapan natin bacteria, virus, fungi. Ngayon pang-apat ang pag-usapan naman natin protozoa, protozoans. Okay? Protozoans are lowest form of an animal and single cell that feeds on organic matter okay so to, parang ano rin siya, parang para set din po siya no ah uh, kanina po yung fungi is lowest form of a plant ito naman po ang protozoan is a lowest form of animal single cell din po siya katulad po ng bacteria at siya po inabubuhay sa pamamagitan ng mga nasa paligid po niya no organic matter okay However, it's more complex than a bacteria because it has membrane-bound organelles. No, so, ibig sabihin po noon, uh, unlike ng bacteria, 'di ba? Nasa hugis lang po 'yan, nasa paikot lang po na gano'n. No? Pero ito medyo mas complicated po, mas komplikado po ang ang structure ng protozoan. Okay? Now, according to experts, meron pong humigit kumulang na 30 uri ng protozoan na maari magdulot ng karamdaman sa isang tao. No? 30 lang po, more or less mga 30. So yan po ang halimbawa po nito, this one na uh, is an image of that, no? At uh, ayan, no? Yung malaria, that's where ano, yan po jump dito po galing yung malaria na for many many years kina for, hindi naman many many years but but for many years kinakatakutan po yan, no? Lalo na sa banda po ng Palawan noong araw, Okay? So, ayun po. Ang sumunod naman po, ang panlima, ayan, number five, parasites. Pag parasite po, ito yung, uh, although lahat naman yung nauna kanina, may, may, may like bacteria, uh, like yung virus po, eh, parang parasite din eh, po yung kanyang karakteristik. Pero ipo po itong grupo po na organism living and obtaining nourishment from another organism. Ito po yung mga bulate na yan. Okay. Ano po yung kanyang karakteristik? Ah, uh, mayroon pong dalawang uri po ng parasite na based dito po sa ano natin sa ating illustration. Ito po yung facultative at obligate. Okay. Ano naman yung facultative? Facultative uh, parasite may live on another organism but may also live independently. Ibig sabihin po noon, ito po yung uri ng parasite, ito yung uri ng parasite na nabubuhay sa kanyang host subalit pwede din siyang mabuhay na mag-isa, no? Kaya din po niya 'yon. However, yung pangalawang uri po ng parasite, ito naman po yung tinatawag na obligate at uh, siya po ay talagang wala siyang ano, isa siyang <laughs> <laughs> Isa siya uri po ng ng hayop na hindi po siya talaga mabuhay kapag wala yung kanyang host, no? So, may kanta yan, di ba? Hindi ako mabuhay pag ako ay parang parang kinamamatay niya pag wala yung kanyang uh, yung kanyang uh, kasing iro, kasing iro ba 'yon? <laughs> okay? So, depends entirely on another organism for survival. Now, if that that host dies, then this parasite also dies with that host no so ganun po yan so yun po yung kanyang ano ha tanda lang po natin pag facultative pwede pe po niya mabuhay without the host and uh, however pag obligate po talagang obligado po siya <laughs> na mabuhay lamang kapag nandiyan yung kanyang kasing irog okay so i don't know kung may mga kasamaan po tayo na mga obligate yan Huwag <laughs> kayong mag-alala lagi pong may pag-asa basta kumapit lang kayo sa Diyos. Yan. <laughs> yan yung, yung habol po natin dyan. Okay, so this is an image of a uh, facultative parasite. Yan, at uh, uh, akanta amoeba. At ang, ang naapektuhan po niyan ay yung mata, yung balat, and even the nervous system. Okay, so uh, pag sinabing facultative, tandaan po natin, pwede siya mabuhay apart from the host pero pagka-obligate talagang pagwala yung host niya dead na dead ano na siya? dead man na rin siya ano dead na dead na rin siya. okay so ayan po ano po to <laughs> okay this is an obligate parasite ang atin pong nabanggit kanina na coronavirus o so covid-19 no obligate po siya kasi kapag namatay na yung host then mamamatay na din po yung virus na to ayan Okay, sasama na din po siya no doon sa sa hukay ng kanyang biktima. Ayan. So this is an obligate parasite. Ayan po. Okay, so I think uh, that is all about our discussion for today. what time is it now? Sandali po, tiningko muna 'yung oras natin. At ang time check po natin is 12:45, no? So medyo maaga po tayo ng 15 minutes. Okay, so I, I I will not I will not jump into the next topic kasi medyo mahaba haba na po yung discussion na yon. Kaya uh, I think uh yan kung may tanong po kayo, let's uh, discuss about your questions if you have any. Kung wala naman po, I think we will we can now proceed sa discussion po ng inyo mga requirements. Like uh, what I said kanina po, dumating na po yung halos marami na pong dumating, I cannot hindi ko pa ma-share sa inyo yung list pero almost lahat na, naman po ay pumasok na po. Uh, we will, uh, we are going through it na lang kung tinitingnan natin kung baka may mga may mga gaps pa yung ibang mga sinamit niyo na mga requirements. Okay. Regarding sa inyong quiz kahapon, uh, Yeah, paalaala po uli para sa mga late po, ngayon lang po pumasok, huling pumasok. Uh, pag kayo po ay hindi po naabot ninyo, ninyo naabot po yung 75% na passing score, you're obligated to take your your special uh, retake test. no This coming Saturday, 12 o'clock to 1 o'clock. Okay, so may mga nag-signify na po sa akin at nag-message na po. Sabi po nila, sir, I would like to take my, ano, my retake. And uh, sinabi ko na po na Saturday po ang schedule po natin that's between 12 o'clock to 1 o'clock. Tandaan nyo po, wala po tayong ibibigay na po na special retake test. No? Ah, uh, may message na po tayo sa ating group chat. Uh, basahin nyo na lang po and then please uh, comply with the requirement that we have had regarding the retake test. Okay, ayan po. So, do you have any clarification? Okay naman po, no? Medyo, hindi naman po toxic yung microbiology. <laughs> nung time no nag ako nag-aaral sa feeling ko nako baka napakahirap no kasi ang dami mong aaralin no mga mga iba't ibang mga micro microbial mga organisms mga things like those pero pag tiningnan mo yung manual ah uh, medyo okay na yung sa atin ngayon no kasi no unang unang panahon talagang sobrang hirap po talaga <laughs> ang dami pong ko ano-ano mga ano kasama po doon sa dating original na copy ng manual awan ng Dios uh, ni revise po yan and then per agreement sa mga institution medyo binawasan po yung mga other hindi naman talaga directly related sa pagmamasahe. yun naman po laging gusto ng ano ng DOH eh. lahat ng tatalakayin ng talakayin ano ba yun <laughs> lahat ng discussion natin would would hinge doon sa ano ba ang mga microbo a uh, microbial mga ma ano microorganisms at mga diseases na maari ma-encounter ng isang nagmamasay sa loob ng kanyang massage room. Yun lang po yung pinaka po noon. No? Kaya lang, yan nga, tulad na sinasabi natin yung exam ay medyo may pagka-tricky sa ngayon kasi po talaga medyo analytical yung approach na ginawa po ng DOH. No? Kasi, ayun po, sinabi po ng DOH siguro sa UP na medyo bigyan nyo ng konting ano, analysis o analytical. Okay? Sige po. So ah uh, hindi ba nag-move yung slide kanina? Eva? Des, hindi nag-move yung slide kanina while well, I was doing the presentation. Oh, okay naman. Ah, okay naman po. Okay. At sa nga sabi naman po ni Virgie, sabi niya sa akin dinudugo daw siya. Hindi ko alam kung anong dinudugo. <laughs> dinudugo. Sa dugo po utak ko. Ay, ka. Relax lang. <laughs> Oo. Oh, ang sekreto naman sa manual ng DOH is ano lang yan. Paulit-ulit lang natin babasahin. And then, ayan. Pagka medyo familiar na tayo sa mga... mga katawagan hindi na masyado tayo ano hindi na masyado yan ika nga talagang napaka yung, yung, di, hindi yan talagang nakakatakot tulad ng una nating iniisip okay so Ayun po, basang susunod na discussion natin, ano at papaano po ang cycle ng ano ng process of infection, papaano po siya nagsimula, saan po siya nagtatapos, di ba? And then eventually we will be talking also ano naman yung mga preventive measures. Ano naman bilang masas therapist, papaano natin siya tutulungan ang ating pong kagawaran ng pangkalusugan na i-contain mga disease. And probably uh, siguro sa pamamagitan po ng ating pong uh, kung kayo naman po ay meron pong sapat na kaalaman on this later on, makakatulong naman kayo na i ano i share yung inyong mga kaalaman sa inyong mga kasamahan no na ito yung mga dos and dos ito yung mga wag nating gawin ito yung iwasan natin upang sa gayon ay hindi natin mai ano unwittingly -un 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 nga maikalat yung mga mikrobyo na ito no uh, there there are reports that we have heard i don't know kung may mga kasamahan tayo rito from south cotabato na Meron ang result, meron, meron meron findings ang Department of Health sa Region 12 at uh, sabi nga po daw nila, I don't know if it's true, no, pero I haven't get got hold of that report yet. Pero sabi po nila, ang pagtaas daw po ng cases ng HIV AIDS. I don't know, uh, it's AIDS or it's HIV sa South Cotabato has something to do or para siyang attributed to the massage industry. Parang gano'n. No? Medyo nakakatakot po 'yon, no? Kasi Uh, something is amiss no ibig sabihin noon mayroong nangyaring kapabayaan kaya ano po kumalat po yung HIV doon sa sa dito sa Bagui po nang ano probinsya po ng South Cotabato no? so i think uh, dito po mag ang po yung ating pagtatalakay patungkol doon sa ano sa microbiology and pathology para makita po natin paano natin maprotektahan ang ating sarili because at the end of the day tayo po dapat ang protected no kasi hindi mo iba-iba yung mga taong pumapasok sa spa, di ba? Hindi mo alam kung ano yung mga pinanggalingan nila, ano yung mga bit -bit nila. Kaya po mahalaga na tayo ay mayroong protection sa ating katawan, no? Uh, before the massage, anong gawin natin? After the massage, anong gagawin natin? Upang sa gayon ay yung daladala -dala nating mikrobyo na hindi natin namalayan na bit -bit na po natin ay hindi po natin maisalin sa ating mga mahal sa buhay no? Walang kamalay-malay yung ating anak, maya-maya niyakap-yakap natin yung pala yun na, contaminated na po yung ating anak, no? Yung ating kasama sa bahay, yung ating kasawa yung ganun. So, it really pays to know ano po yung preventive measures na kailangan gawin na isang nagmamasay upang sa gayon ay hindi po natin may kalat po ang mga mga iba't ibang mga mga ano mga harmful na mga microorganisms at magkaroon po tayo ng karamdaman. Tandaan po lagi natin um, there is always a, a truth to the saying na health is wealth. No? Napakalaga po na alagaan natin yung ating katawan kasi yun po ang ating pungpuhunan upang tayo ay makapagpatuloy sa ating hanap buhay at tayo ay maging blessing no? sa ating uh, community kung nasa man tayo nag-ooperate. Ano, nag okay? So, ayun po. So, kung wala na pong kat katanungan, I think uh, let's call it a day. Uh tomorrow itutuloy na natin yung ating pong uh, pag-aaral on this at uh, congratulations muli sa inyong mga kasamahan who were able to take make it to the top 10 ng inyong pong graded test on anatomy and physiology and to those who were not able to make it huwag kayo mag-give up tuloy lang po no hindi pa po tapos yung laban uh, nagsisimula pa lang tayo aral lang po huwag kayong ma-discourage basa lang po ang uh, mahalaga lang po ay you never give up no? You never give up. Nandito naman kami kung ano may tutulong namin, uh, we were we are doing our best to help you out. Pero yun nga po, kailangan lang natin talaga na mayroon kayong personal study time and then you you find a way na ma, ma hindi no makaila memorize yung manual, no? But you are fa very familiar with the terms, no? At uh, alam niyo pa paano i-attack yung question later on na if mari i-post sa inyo ng DOH sa inyo pong darating na June 2010 licensure examinations. Okay? So, wala nang tanong? Che, may tanong ka pa? Hi, Che. Wala naman? Wala ka namang tanong, Che. Ayan, si Des, Desiree. Are we, are we good? Okay. Si Cherry. Hi, Ma'am Cherry. Okay lang po. Si Rose. Rosemary. Ayan, marang all smile naman po. No? Sige po, so maraming marami sa marami salamat kay Mars, nandito, Star Life, and the rest, no? tuloy sa aral. Uh, and then, uh, complete comply yung saan yung mga requirements? And by the way, sa Manila po pala, like, uh, I, I, think I have announced earlier on that may, may time po akong, uh, kailangan kong pumunta na Manila sometime on or before April 15. Kasi yung isang grupo na Actually, yung Bravo class natin, most of them, there were 15 of them, 15, 12 or 15 of them na nag-training under us. At ang part of the agreement we have is mayroon din ako face-to-face -face with them for a few days. And kung kung hirap kayong gumawa na yung video and if you feel like uh, attending my face-to-face, -face, then uh, pwede din po natin i-schedule po yung face-to-face -face mismo. No, kung hindi na kayo, you, you need not submit your video anymore. Okay? Huh? Uh, Uh, face to face. Kaya lang it, ano to, no? Ito yung actual na evaluation na gagawin natin. Pero for those who are far and for those na mas prefer din yung video, uh, well, do it uh, early, submit niyo na po. So far ilan-ilan pa lang po ang nag-submit ng requirement ng video at uh, please wag niyo i na ano very late para may time pa kayo makapag-recover if in case lang mayroon akong ma-discover na medyo may kulang yung inyong presentation. Okay, sige po. So, yun lamang po. Maraming maraming salamat. And for those sa uh, ating mga ano mga visually impaired na group, uh, che, di ba ano kayo? Saturday, no? Saturday yung inyong preferred schedule. Saturday morning. No, che? Oo. Kasi yung ibang kasama ni che ay uh, yung ibang mga ano from Jens and the others from Davao, no? Na mga actually mga scholars natin na visually impaired. Okay sige po. So maraming maraming salamat and then see you uh, tomorrow again for the continuation of our of our lecture on microbiology and para para pathology. <laughs> Nabubulo din ako. Okay, sige po. God bless. See you tomorrow.